Ulit, teka lang. Ano pangalan mo? Sabik. Samik. O, saan tayo pupunta? Ha? Sabik. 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 Bik. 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 O, Bik na lang. O, ilan taon na si Bik? 12 years old na po si Bik. Mega shoutout po. Nagbabangka kami ngayon. Meron po kong hawak nito. Anong tawag dito? Palaypay. O, kami ang bangkero ngayon. Nandun sila Pusinda. Nandun po silang lahat. Kami ngayon ay nagbabangka. O, kita nyo. Kanino kang anak? Ha? Doon mo anak mo yun? Uber. Tingnan mo. Shoutout sa lahat na nanonood dyan. Ayun na po sila, may bangka na. Nagsasagpat po kami ngayon. Shoutout po sa lahat na nanonood dyan. Mega shoutout. Sa lahat po nanonood dyan, mega shoutout. Gusto sila, nanonood po sila. Ay, nanonood po sila. Bigyan silang bangka. Tingnan nyo po yung dagat. Napakalinaw. Napakalinaw po. Ayan na. Napakalinaw. Ay, Viva Santo Niño. Ay, fiesta pala rito, no? Ang paano lugar? San Juan. Fiesta pala dito ng San Juan. Shoutout po sa lahat. Fiesta. Mahal! Fiesta, happy fiesta, San Juan. Ikot lang tayo dyan, ha? Aray po ng dagat. Tingnan nyo po, pinabakot yung GoPro. Tingnan nyo yung dagat. Tingnan nyo, lumalang din yung GoPro. O, ito ang bangkero namin. Nangingisda rin ako. Baligtad pala. Ganun palang agos. Andito na po kami sa dulo. Ay, fiesta po sa kanila. O, may nagtatalunan po ron. Doon, punta tayo doon. Maingay, ha? Ano? Basta ako bahala sa'yo. Okay. O, ayan. 2 minutes po tayo. Doon kami pupunta. Nakita nyo na po. Like ko na kayo, ha. Kaya tapusin nyo po ang video namin. Shoutout po ulit kay Big. Mega shoutout. Nasaan lugar tayo? Pampangon. Mega shoutout at happy fiesta sa San Juan. Fiesta rin sa Maynila sa San Juan. Dito, Pampangon, fiesta po rito. Maraming pong santo rito, basaan po rito. Nililibot po yung mga santo rito. Shoutout po, tingnan nyo po sila, may duyan doon, no? Nagtatatalon-talon sila. Diyan kami. Ayan na po yung mga kabataan. Kaya, ang papablog muna natin, travel. Hindi mo na paggagamot. Susunod ko na upload yung mga video ng pinaggagamot ng Panginoong Kristo. Kaya panoorin nyo para din kayo nanood ng magandang beach. Tapos, binababa ko po ang GoPro papuntang dagat para din kayo nanood. Diba? Napakaganda. Ayan, nagtatalunan po yung mga kabataan. Tumalon yung bata. Galing, 1, 2, 3, yay! Galing yan, Allah! Gagaling nila naman ngayon. Talong-talo tayo. Mga 12 years old lang yan. 5 years old lang daw, tsaka 6 yan. Ang gagaling nila, hello! Hi! Naliligo sila. Fiesta po. Fiesta po sa kanila, fiesta. Welcome to San, ano pala yan? Ngayon tama-talong po yung mga bata, Ayan yung bata, talo na! Boom! Okay. Ano yung Coast Guard? Manakay.
Anong Balakay? Ano sa Tagalog yun? Guardia? Parang barangay tanod, ganon? Hmm. Hmm. Natalo na sila. Salamat po sa nanonood dyan. Tingnan nyo po yung napakalinaw. Napakalinaw yung tubig, oh. Napakalinaw. Okay, patay na natin. Mega shoutout. Thank you so much po sa lahat na nanonood dyan. God bless all. Thank you.